Itong dark chocolate, cocoa powder sana to, pero walang nahanap si Inday. Kaya ito na lang 70% cacao. Make sure matigas ha, wag yung melted. Itong ginagawa ko guys, option lang to ha. Lipat natin dito para maging pino. Yan na, powdered na. Pasok sa ref. Para hindi matunaw. Kawali lang ang malakas. Painitin. 1/3 cup ng butter. 1/2 cup ng asukar. I-melt natin ang sabay sa mahinang apoy. Ayan, tuluyan na melt. Bali-baliin ko lang. Pwede ka gumamit ng chocolate chips ha. 1/2 cup. Hayaang mag-melt. Yan na, dapat ganito yung itsura. Puno natin sa ref yung cocoa powder. Ito. 1/2 cup lang rin guys. Haluin ulit. After few minutes, dapat ganito na yung itsura. Yan. Patayin ang apoy. Kung large eggs guys, 2 lang. Pero maliliit tong itlog eh. Kaya tatuhin ko na lang. Dapat patay talaga yung apoy para hindi madaling maluto yung egg. Tapos haluin. Hanggang maging ganito ang consistency oh. I-add na natin ang 3/4 cup ng flour. Mix natin. Yan, tuluyan ng na-mix. I-set na natin ang apoy. Low heat lang guys. Ukay lang ng ukay. Para maluto yung flour. Mamahid yung kamay ko, ang sakit. Dapat ganito na yung itsura, hindi na basa. Roasted peanuts. Lagay. Haluin ulit. Winner na to. Flatten lang. Dagdagan ko pa ng roasted peanuts. Ayan, i-cool down ko lang at ilagay ko sa refrigerator ng 2 oras. Fudgy brownies sa kawali. Ang sarap. Tignan nyo guys, so super fudgy. Kawali lang talagang malakas.